What's up guys? So I'm here at the bus, inside the bus. I just buy my ticket for the bus going to the Camel festival. Actually I've been there last week, but I will go back today for the Nomad Games. The Nomad Games is for the event from the Central Asia. This costs 50 real one way, then go back is another 50 real, so it costs 30 reals for. So what's up guys? I'm back here at the Camel Festival. Pero kayo galing saan? Pilipinas. Mismo? Tatlo kami. So guys, we are from the Philippines. So, ano laro nyo dito kuya? Yung sa Intellectual game. intellectual meaning. Tapos dami namin sungka. Oh! Gala nila sungka guys. We're so lucky. So ito yung sa... Pwedeng pumasok? Oo. Tanggalin mo yung shoes. Tanggalin to? Shoes mo. So sungka yung lalaruin nila. So lahat pala nagsusungka din. Oo, ibang ano yan, ibang variant ng mangkala yan. Ito yung sungka natin. Ayun yung ito yung sungka ng Pilipinas. At ito naman yung ibang variant ng sungka. Ano yan, Kyrgyz, tubus, kurdul. Ang tawag dyan. Tigis? Tubus, kurdul. Ah, dito. Tugus kurgul. Pero parehas pa rin yung kwan niya. Hindi, ibang rule siya, mas mahirap din sa kanila. Oh. Ayan, ang kalaban ng Philippines mamaya ay... Anong bansa to? Tunisia. Tunisia. Ayan guys. Pakita mo yung sungka natin. Ito yung tournament na board ng sungka. Pero, ano kasi nagasgas eh. Kasi yung sungka nang bibili sa Pilipinas, Oo. hindi ganyan kalalim. Ito, Oh, hindi nga. Mas malalim. Ano siya, mas madali siyang... Ilang araw kayo dito kuya? Ako hanggang 24 ako. Matagal pa. Yung mga kasama kong dalawa, 20. So this March 20. Kasi attend pa ako nung conference yung atin na hari ng World Ethno Games Confederation Conference. So ano to? Kwanto lahat ng government? Ng government ng Saudi, si King ang nagano sa amin, si King Salman, Prince Salman. King Abdul Aziz yung nagbigay ng lahat, everything. Pamasahe sa visa, everything. Paano kayo napili sa Pilipinas, kuya? Meron ko yung federation dati, ako yung lone representative dati sa World Nomad Games. Ah, talagang may Nomad Games na pala noon. Sa Kyrgyzstan nga nag-silver ako doon. Ako yung nakita ni Rhon Yusuf doon sa Kyrgyzstan dati, nag-iisa. Ngayon may kasama na ako dalawa. Ay, ko pala tapos yun. Nandun doon si Rhon Yusuf. Opo. Nung nag-march kami, nagulat siya na meron Pilipino. Ako yun. Ako nga din, akala ko design lang yung flag ng Philippines dyan. Yung, di ba, lahat. Tapos, hindi kami ano kaya to? Kasali kayo? Philippines talaga kami dyan. Kasali kaya sila? Kasali ba talaga ang May federation Pilipinas? tayo dito doon. Ethno Sports Confederation of the Philippines. Tapos hindi lang itong laro namin, meron pang mass wrestling sa traditional wrestling style. Every 2 years yung World Nomad Games. Ito, bago to, Nomad Universe. World Nomad Games, tapos mas malaking ginawa nila ngayon ng hari. Nomad Universe na siya. Tapos dito niya pininisend sa kuhan sa Saudi Arabia niya. Part of entertainment kuhan kasi nila ngayon. Entertainment year kasi nila eh. Ethno sports, ng traditional sports, so culture, sa art. Baka next year mag-invite kami ng from Philippines yung mga mga cultural performers natin sa mga sana nga dito sa Saudi Arabia. Yes. Oo. Basta yung galing ng Philippines kasi iba yung galing dito. Oo. Iba. Iba pa rin talaga yung galing talaga sa Pilipinas kuya eh. Kaya tinanong kita kung talagang galing ka sa Pilipinas o hindi kasi baka akala ko nagtatrabaho ka lang dyan tapos baka may federation kayo dito sa Saudi. Talagang from Philippines invite kami. Member kasi ako ng IFMT. Nag-silver ako last year sa may Nomad Games sa Kyrgyzstan. Kaya na-invite. Tinanggal na yung competition dito as master classes na lang sila demonstration sports. Unlike before dun sa Kyrgyzstan, nilagyan siya ng medal.
Pero okay na rin. Okay na rin. So guys, this is a official demonstration. Sports. It's a sports. Sungka is a sports, guys. Hindi na siya pastime. Owari is from Africa daw. Aikur is, alam mo kung ano yung Aikur? Hindi po kuya. It's Jackstone. Jackstone yung ginaganon? Pero mahirap. Mas mahirap sa Jackstone. Di ba sa atin may mga technique na yun? Oo. Pero sa kanila iba na. Parang may mga tricks. Tapos kaya, tanching. Ordo, that's ordo. Tanching, yung pagtanching ng ganon. Yung sa bato-bato lang dati. Parya. Oh, pati Oh, bato. yan, Di ba pag ordo. wala kang pera, yung bato. Sa kanila, that is ordo. That is a sports. Medal lang yun. Medal sports. Ordo? Ordo yung tawag. Ordo. In Philippines, Tanching. tanching. Ito yung ginawa na lang natin sa coins or sa mga batong wala kang coins sa bato. Buto yan, buto ng hayop. Buto ng baka sa Ay, ang galing. Paano yung paggamit nila? Can I try? Can I try? How is it? Just like that only? Or you cannot go? No. Just like that? Oh guys, I will try it. So this is a bone. Bone. Cool bone. Oh my god. madali ah. Kailangan pala ng force doon. So guys, they need force. Thank you. Kasama ni Rhon Yusuf. Ay, hindi po, nagkita lang kami. Nakita pala sila. Nakita lang Ayun, nakita sila ni Nagulat siya. Rhon Yusuf sa Kyrgyzstan. sa Kyrgyzstan. Oh, circle. I'm seeing this in Diameter is 12 meters. So the diameter is 12 meters, guys. And 2 teams, 1 team is 7 persons. 7 2 teams. And center, 70 the ships. Ship bones. Yeah, ship bones. Yeah, this move. Who play is about 1 hour 30 minutes. In 1 hour 30 minutes, 1 hour who 30 can minutes? without many ship points Outside. outside The circle. this the circle. This team is winner. Hi. Yeah, I have a vlog in YouTube. Yeah. And